Itong sasabihin ko obvious to pero madalas makalimutan ng mga anak. Walang eskwelahan na nagtuturo para maging tatay. Hindi din kailangan ng degree na mula sa eskwelahan para sa kurso sa pagiging tatay. Pag nagkaanak ang isang lalaki, matik 'yon. Tatay na siya. Malungkot pero totoo. Karamihan sa matututunan ng isang tao sa pagiging tatay ay sa OJT matututunan o yung on the job training. Sa ibang trabaho, maunawain ng mga employer. Pero sa larangan ng pagiging tatay, medyo demanding at may mga hindi basta-basta uunawa sa tatay nila. May mga magkukumpara sa tatay nila sa iba. Misan hinahanapan ng pera ang tatay dahil yung ibang bata ay merong ganito at ganyan. Yung iba, kinakahiya pa ang tatay dahil mababa daw ang kita at hindi presentable sa iba. May mga pangyayari nga akong nadinig na mismong tatay ay iniiwasang makasalubong sa daan dahil kinahihiya sa mga kaibigan at kaklase. Hindi ko sinasabi to para isipin ng mga tatay na hindi na kailangan mag-improve para sa mga anak at sa asawa. Sinasabi ko ito para maunawaan ng mga anak ang kanilang mga magulang, lalong-lalo na ang kanilang tatay. Hindi lahat ng tatay nangangarap ang bumili ng damit para sa sarili nila dahil para sa hindi kumikita ng malaki, hindi yan ang prioridad. Hindi na baling wala silang bagong damit basta ang anak maayos ang kalagayan. Hindi lahat ng tatay pwede mong hanapan ng pagiging presentable palagi dahil hindi lahat ng trabaho madali at malinis. May mga trabahong hindi ka talaga mag-aamoy mabango at magmumukhang malinis. Hindi lahat ng tatay ay pwede mong hanapan ng kung ano-ano dahil di naman lahat kumikita ng labis-labis. At hindi din lahat ay may mahabang panahon pa sa mundo kaya yung iba sinasagad ng pagtatrabaho habang kaya pa. Yung iba nga, hindi na iniisip yung magiging buhay pag wala ng trabaho. Ang mahalaga, maitaguyod lang ang kanilang anak. Ang anak naman minsan, pag nagsarili na, wala na ding pagsuporta sa magulang. Ang lungkot, di ba? Sabi nga sa Bible, igalang ninyo ang inyong ama't ina. Ayon sa iniutos ko sa inyo para mabuhay kayo ng matagal at maging mabuti ang inyong kalagayan sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. Bilang mga anak, Tandaan natin to. Ang pagpapahalaga sa magulang ay utos ng Diyos. Hindi ito nakabase sa kung anong klasing tao sila, kundi sa kung anong klasing tagasunod tayo ng Diyos. Piliin mong maging marangal na anak para sa kapurihan ng Diyos at para sa karangalan ng iyong magulang. Bandang huli, marirealize mo na ito ay para din pala sa ikabubuti mo. Hasa ka pa!